Hi guys, I just woke up and today I'm feeling a little extra, and so I wanted to dye my hair pink. Back when I was in college, I was always experimenting with my hair, whether it be cuts or colors or anything. Though I didn't really went full on a different color because I was a student leader before when I was in college, and you know, crazy colors aren't really acceptable in my college. When I was in college, I did pixie cut. I also did ombre hair. I also did undercuts. So yeah, for me that was crazy. And then I also dyed or bleached my hair most of the time. I feel like I've always wanted to have crazy hair once in a while. So when I was in college, I was free to do that. But then when I graduated college and pursued teaching, that totally restricted me of doing the things I wanted to do, because you can't really dye your hair in a natural color. So yeah, I've been teaching 4 years, but I resigned last March. Not because of the coronavirus, but just because I wasn't happy with myself. I was stressed all the time. So today we'll be doing pink hair. And pink was always something that I've always wanted to do. So I guess we're doing it today. Hi friends! So before we start, ito yung mga kailangan natin. We need bleaching powder, we need the color or the dye itself, 30 volume developer or 9% oxidizer, and then no, not that. Kailangan din natin ng plastic gloves and hair tie or hair clips, and then yung plastic bowl. So ayun, ito yung status ng hair ko. Actually, I feel like it's healthy naman kasi ang labot ng buhok ko, for me nararamdaman ko. And it's never been healthier than this before. Kaya, ayun. Pero, bago pala yun, I forgot to tell you na kailangan din ng toner. Kaso nga lang, hindi ako nakabili ng toner kasi wala na akong mabilhan. And also, technically speaking, meron talaga akong brush at saka meron din talaga akong yung cup para sa mixing bowl. Kaso nga lang, hindi ko nakuha. So, ayun. So, first thing that I did was to section my hair into 4 parts. I've been watching a lot of mondo hair tutorials, reactions, and etc. So, dun ko nakukuha medyo yung mga techniques na ginagamit nila. And then, ayun, nood ka lang talaga ng nood hanggang sa, hindi ko naman sinasabi na magaling akong mag-hair dye, pero hindi naman nasira yung hair ko nung tinry ko. Tsaka, talaga, pag ito, mas maganda talaga na professional talaga yung gumawa ng hair mo. So, ayun. After that, after sectioning my hair, magsa-start na tayong mag-bleach. Or ako pala. Tapos, ayun pala, before ako nag-bleach, hindi ko muna hinugasan yung buhok ko ng 2 days. So, sabi kasi dun sa mga napapanood ko ng mga hair videos or bleaching videos, wag mo daw basain yung buhok mo ng 2 days, i-shampoo or anything, kasi mas mag-absorb yung bleach sa buhok mo kapag hindi mo siya ginalaw ng 2 days. So, minix ko na yung bleaching powder at saka yung 30 volume developer dun sa mixing bowl. Tapos, ayun, isang tip pala is that wag kayong maging matipid sa bleaching mixture. Ang ginamit ko is 1:2. So, isang oxidizer, so 100 ml yon. Tapos, ang ilalagay mong powder doon or bleaching powder doon is dalawang packs ng 25 grams na bleaching powder. So,
parang ganun yung ginamit ko. Pero maganda pa rin na ibasahin ninyo yung sa likod ng pack ninyo or sa likod ng instructions ng materials na gagamitin ninyo. Tapos ayun, so in-apply ko lang siya. Make sure na gumamit kayo ng gloves kasi sobrang sakit or hapdi niya sa kamay kasi nga bleach siya. So, ayun. Yung mga products pala na ginamit ko is nabili ko lang siya sa SM Department Store. So, yung bleaching powder is 25 pesos lang siya. So, sobrang mura, 'di ba? So, 7 yung binili kong powders, bleaching powder na 25 grams. Kaso nga lang hindi nagkasya yun sa buhok ko. So, most probably siguro magpasobra na kayo. Akala ko kasi sobra na yun. Hindi pa pala. So, ayun. So, bumili kayo probably mga 10 or 15, ganun. Mas maganda ng sobra kaysa sa kulang. So, yung oxidizer ko is 29 pesos siya per bottle. So, 100 ml na yun. So, ilan lang yung kailangan ninyo. So, kung for example, since 100 ml yun, so, parang konti lang yung kakailangan ninyong ganun. So, what I did is, nauna ko munang binleach yung sa baba bago yung papunta dun sa roots ko or dun sa anit ko. Kasi, it's very important na unahin muna natin yung sa baba natin compared dun sa roots natin. Dahil nga, yung sa roots natin, yun yung mabilis mag-lighten up. Okay? Kasi, sabi dun sa mga pinapanood ko before na YouTube videos, yung roots daw natin, ay meron kasi dun yung heat, 'di ba? So yun yung nagpapabilis na ma-bleach magpa-bleach ng buhok natin. Kaya kapag iniwan natin siya doon sa roots natin ng matagal or pag iniwan natin siya na yun yung inuna natin, hindi magpapantay yung buhok natin pagdating sa bleach. So pagdating naman sa time ng pagpi-bleach natin, actually it depends kung doon sa condition ng hair mo, kung makapal ba yan, manipis, or kung nag-dye ka na before. I feel like mas mabilis mag-dye mag-bleach kapag yung hair mo is na-dye na before. And then, possible din na mag-re-bleach kayo. Depende kung gaano ka-light yung gusto ninyong makuha. Kasi merong mga levels yan eh. So, ililink ko sa baba kung ano ba yung mga yon. And then, kailangan din na mabilis kayong mag-bleach para at least kapag babanawin niyo siya, pantay yung kulay. So, ang nangyari kasi, sobrang bagal ko kasing nag-bleach. So, inuna kong basahin yung sa likod na part ko. So, part 2 of bleaching, yung roots ko naman, yung binibleach ko ngayon. So, ito na yung sinasabi ko na kailangan natin ng magpasobra pagdating sa gamit kasi nga nagkulang ako ng bleaching mixture kaya hindi ko masyadong na bleach yung sa top ng roots ko. So mas maganda sana na yun nga, may pasobra tayo para at least hindi ninyo ma-experience yung na-experience ko. So mas maganda din na may kasama kayo kasi syempre hindi mo naman makikita yung nasa likod mo. So ayan, para at least pantay-pantay yung and walang patches. So, ayun no, as you can see, hindi ko na nire-bleach yung sa babang part ng hair ko kasi parang feeling ko okay naman na siya. Super bright niya na, though may mga patches nga dahil nga, yun nga sa time. Kasi nga kailangan parang inoorasan mo din, tsaka parang kailangan mabilis ka. So, para pantay-pantay yung ano. Pero sa tingin ko naman sobrang bright niya na. Nagulat nga ako dun sa product kasi kaya palang ma-achieve yung ganito ka-light sa isang take lang. Kasi usually, 3 beses nire-redye ng mga tao yung hair nila para ma-achieve nila yung parang medyo super bright. Pero gulat nga ako dahil nga na-achieve nung buhok ko yung lightness na gusto ko kahit na ano lang siya. Isang beses lang na bleach. So, ito yung mga products na ginamit ko sa hair dyeing part na. So, this is the 𝒾𝓆𝓆𝓾𝓆 Rescue. And then, meron din ako yung NNN color na hair dye na pink. So, ilalink ko yun sa baba. So, binili ko to sa Shopee for 220 pesos. And sobrang bright niya kasi. So, mas maganda kung gusto yung ma-achieve yung medyo light lang na
product, ihalo nyo siya sa conditioner para ma-condition din yung hair ninyo. Pag na-achieve na ninyo yung color na gusto niyo dun sa mixture, pwede nyo na siyang ilagay sa hair ninyo. And then ito, iniwan ko lang siya for 30 to 40 minutes. Usually nakalagay dun sa sa instruction, parang 15 to 30 minutes lang. Kaso syempre, para maging sure ka na magsistay siya sa hair mo, so 30 to 40 minutes ko siya iniwan. Oh, and by the way, nakalimutan kong sabihin na pag nag-a-apply ka ng product sa buhok mo, dapat dry yung buhok mo. So, kanina nung nag-bleach ako ng buhok, dry yung buhok ko. And then, nung nag-bleach ako ng roots ko, dry din yung buhok ko kasi binlow dry ko yon. And then, kanina, nung nag-dye na ako, dry din yung buhok ko kasi binlow dryer ko yun. So, hindi pwede kasi watery or basa yung buhok mo kasi nga, hindi kakapit yung dye. Hi guys, so this is the final result of my hair. Actually, it really is a total fail because nagkulang ako sa bleach. Hindi ko alam na kulang pala yun. Akala ko ang dami na nung binili ko. Tapos kulang pa pala siya. So anyway, hindi masyadong nag-bleach. I was planning to re-bleach yung ibang sides na medyo hindi masyadong na-bleach. Kaso nga lang, nagkulang na siya. And then yung top ng head ko, medyo hindi ko siya masyadong na-bleachan. Kaya medyo dark pa yung roots ko sa taas. Tapos, yung sa baba, hindi na siya to. So, I mean, okay naman na yung sa baba. Kaya, medyo fail siya in a sense. Pero, okay lang siya sa akin for now. Kasi, pwede ka naman siyang i-bleach ulit. And then, i-re-dye na lang. Since yung pink na hair color kasi, hindi masyadong naglalast ng matagal. So, yeah. And this is me being impatient and impulsive. So, I'm pretty happy with it. I'm not really complaining since I have limited resources na hindi pa naman bukas yung mga salon and everything. So, yeah. Mafe-fade pa naman ito into the shade of pink talaga na gusto ko. So, yeah. Thank you guys for watching.